Okay, chapter 5. So, uh, so nasa uh, so chapter 5 na tayo, no? So, tapos na tayo sa different stresses in soil. So, for today, for now, so chapter 5 tayo. So, paano naman na i-distribute yung bawat stress na yan sa ating lupa, no? So, the topic natin is stress distribution in soil okay so uh, ano bang nangyayari dun sa ilalim ng lupa natin kapag merong uh, load na ini apply dun sa ibabaw ano? <coughs> uh, whether it is a point load or line load or a uh, concentrated load mga ganon, ano so anong nangyayari dun sa ilalim ng lupa natin ano yung stress na naidudulot nun sa bawat uh, ilalim ng lupa at different location sa ilalim ano so unahin natin is the stress uh, caused by a point load so when we say point load so parang concentrated load siya no concentrated load and uh, as you can see in the figure point load Q okay acts uh, acts on the uh, ground surface at this point okay okay so ano ano yung mangyayari dun sa ilalim ano yung stress na idudulot nitong point load nito sa part na ito sa part na to, sa part na to, kahit saan doon, sa ilalim, ano. So, but this time, ang uh, ang kinuha na ng <coughs> stress is at this point. Yan. Yung point na yan. Okay, due to this point load, ang tendency ng ating uh, lupa is may stress, ano. And, uh, uh, three, in three-dimension analysis, ano, three-dimension analysis, yung point load na yan ay magkakos ng stress dun sa lupa dito sa part na to ano? so <coughs> since three dimension sya uh, magkakos yan ng stress due to y axis due to A A z axis and due to x axis ano so <coughs> na directly sa doon sa ating uh, uh, <coughs> uh, point of action ano so parang mangyayari ang uh, kanyang action is pagano ni eh. Okay, nung Q, yung effect niya. So, therefore, yung magiging reaction ng lupa is pasalungat. Ano, pasalungat. So, ganyan yung mangyayari. Okay? So, magiging pasalungat. <coughs> And, at this point, given yung kanyang coordinate, so, from the point of origin, wherein the uh, load Q or point load Q acts. Ano, acts. Yan. So, from here, so, meron daw Y. Okay, this is the y y distance. Okay, y distance, and uh, from this uh, y axis, so uh, to the papuntang uh, uh x axis, ano? Ay merong x, so hindi siya y ha? Yung point na yan ay hindi y, so x yan, x, so typo lang. So x yan, and then z, so yun yung uh, pababa. Okay, directly downward downward from the uh, origin natin ano. So alam niyo naman 'yan, three-dimensional analysis ano. And the stress na ma-provide ma point load na 'yon is uh, in direction in in uh, in y direction, in z direction and in, in x direction ang ma-provide, ma produce noon ano. So SY, SZ and SX And that uh yung mga S na yan stands for stress. Stress along uh Y axis, stress along Z axis and stress along the X axis ano. And the distance the the distance from this point up to the origin is R. Yan yung tinatawag nating R. Yan yung pinaka ginagamit natin pa para makuha yung uh, R na yan So distance formula lang ano. So R is equals to x squared plus y squared uh, plus z squared the square square the answer makukuha natin yung r ano and this small letter r so yan yung <coughs> so yan yung uh, x squared and and yung ating y squared yun yun yung y squared no so distance na dito so pra, so at the plane of uh, ground level ano yun yung RD na ano, maliit. Okay? Kasi kailangan natin yan sa formula. Okay? Kasi si Bosinic, Bos, Bosinesk, ay nagbigay ng equation. So, ito yung equations. oh, nagbigay siya. Oh. Yan. So, para dito sa SY, Z and SX due to the point load that is being, uh, that acts to the ground natin, ano, ground surface. Ito yung naga ito yung binubuhat ng ating ground surface point load Q. So ano yung stress doon sa part na ito. So parang ganon. Okay? So nagbigay si Bosnes si, ng equations for the stress due to concentrated load. So yung SZ daw, SZ or the stress due to uh, along the Z axis. So ito yon. Yan, SZ along the Z axis. <coughs> So, 3Q over 2Pi times the quantity of Z cube over R5. So, yun yung, yung mga yung mga variable dyan, Z, R, and Q, ay dito nyo lang kukunin. So, the, the first you, you, need to do is to analyze muna. Input nyo muna sa ganitong way, then tsaka nyo i-analyze. Ano? Input nyo muna. Kasi, kuhanin nyo muna si R, yung maliit na R, and uh, locate the, the x, y, z coordinate nya coordinates nya ano and then <coughs> apply nyo lang itong formula na to to find the stress due to point load uh, about the z axis ito yung formula okay so <coughs> but this time may eh, meron siyang nb ano ba yung nb na yan so yun yung ating uh, constant ano constant yan so meron dyang table may table tayo for dyan. Para dyan sa NB na yan. Ito yon So, values of Bosenes vertical stress coefficient. Okay? So, that is the vertical stress coefficient ni Bosenes. Okay? And, ito yon Yan. Ito. Madami. So, depende kung anong value ng R over Z nyo. Ano ba yung R over Z nyo? Siyempre. Yung R over Z. So, yung Z, yun yung depth natin. Diba? Depth. Yung lalim. Okay, ito yung depth. Ayan. Then yung R na maliit, ito. Okay, that is the using the Pythagorean theorem, x squared y squared. Okay? And uh, yung R over Z daw noon, 'di ba, may lalabas na sagot. R over Z. So the value of NB may corresponding value of N, NB N sub B doon sa mga value ng R over Z natin. Sa baba, R over Z natin is uh, naging 0.5 ang lumabas na sagot. Then the value of NB or the vertical stress coefficient NB ay 0.27332. So, yung, yung 0.27332 na yan, yun yung sasubstitute natin dito. Okay, dito. Okay, then, uh, then uh, substitute the value of point load Q and the value of Z. Then, makukuha na natin yung uh, stress due uh, along the Z axis. So, yun lang yun. Napakadali. Direct substitution. All you have to do is to memorize ah uh, this formula. Okay, memorize lang natin yan and uh, alamin kung alin ang dapat isa substitute dyan. Ano, huwag kayo malilito. Sabi ko nga sa inyo, ang unahin natin i-locate ng tama, i-plot is itong uh, figure. Ano, kung baga, bago tayo mag-analyze, we need to uh, have a free diagram. Ano, <coughs> para hindi tayo malito. Okay, and then, Z pa lang yon So, uh, since uh, z plane siya, So, 3D. So, meaning to say, there is a stress uh, reaction due to point load Q along X, along Y, and along X axis. Ano? So, yung SX dyan, so yung SC, okay na. So, yung S sub X, so ito yung formula, napakahaba. Ano po? Napakahaba. So, <coughs> kailangan yung sa uluhin yan. Ano? Kailangan nyo sa uluhin yan. Ano? So, ang madadagdag lang dyan na value is the value of mu. Okay, yung mga Z, X, uh, Y, R na malaki and uh, R na maliit is uh, actually walang R na maliit dyan sa SX ano. So, <coughs> ang nadagdag lang is the value of mu. Ano ba yung mu? So, yan yung Poisson's ratio natin. Ano ba yung Poisson's ratio natin? Ah, uh, ang ibig sabihin ng Poisson's ratio from our from our mechanics or the strength of materials poisson's ratio it is the ratio of the uh, lateral strain over linear linear strain no strain so tingnan natin dito ito yun oh <clears throat> okay so poisson's ratio the lateral the lateral strain over uh, kasi yung ating soil and ito yung soil natin yung soil element na yan Uh, subjected to a point load or any load So, kapag nag-deform uh, nag yan So, magkakaroon ng Poisson's Ratio Okay? May deformation along lateral lateral uh, axis and also, there is a deformation along the longitudinal axis ano So, <coughs> yung lateral strain yun yung uh, deformation ah... Uh, <coughs> the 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 lateral strain that is the deformation uh, uh, over the original length ano deformation of uh, along the lateral uh, axis over the original length ito yun know? okay so d minus do oh, ito yung deformation natin or the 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 o nga deformation ano so d do uh, minus uh, d so ito lalabas yung maliit na yon Okay, 'yun 'yung ating uh, deformation uh, with respect to the lateral axis na 'no. So lateral uh, lateral uh, axis. And then i-divide natin nung original original ano niya, original uh, length. So ibig sabihin, 'yun 'yung magiging strain na siya, lateral strain na ang tawag sa kanya 'no. And then the linear strain. So ito kapag binatak natin ng binatak natin. So mangyayari dyan is to stretch out ano. And then the original length, ano, original length ito L sub O and then the final length after subjecting subjecting to any type of load so may, magkakaroon ng L. And then magkakaroon dito ng uh, deformation dalawa, ano. So the deformation is equivalent to L minus LO. Okay? So ito 'yon. And then divide natin sa uh, original length niya So that would give us the linear strain. Okay, linear strain. And uh yung lateral strain. Yan. And the ratio between the lateral strain and the linear strain is our Poisson's ratio. Ano, yun yung mu doon sa ating formula, ano. Kasi yung soil natin is subjected to a point load Q. Okay? Then there will there would be a lateral strain and also the linear strain ano so <clears throat> uh that is one of the factors ano analyzing the stress in uh uh soil ano so yan so poisson ratio and uh kalimitang mga value niyan ito so the uh this uh poisson ratio of different types of sand so different types of aggregate so yan So, paki-copy na lang, ano? So, yung sand daw, eh, uh, concentration niya as is ranging from 0.15 to 0.4. Uh, kapag yung sand naman ay dense, So, 0.2 to 0.4 ang poson sa ratio. Kapag coarse aggregate, coarse sand naman, 0.15. Pag fine, so 0.25 siya. Ayan. And then, kapag silt naman, so 0.3 to 0.35. So, given, i-gigibin naman niya sa problema. ano. So kung wala is uh dapat namba na sa field tayo. Ah uh, kailangan nating gamitin yung mga mga gantung uh, table ano reliable uh, data. So yung silt is 0.3 to 0.35 ang pusan sa ratio, then clay 0.1 to 0.5 yung pusan sa ratio niya. Saturated kapag saturated yung clay natin so ranging from 0.4 to 0.5 unsaturated ibig sabihin ay hindi siya babad sa tubig so 0.1 to 0.3 ang kanyang pozzans ratio and then the sand clay so 0.2 0.2 to 0.3 din 0.2 to 0.3 okay yun yung kaniyang uh, different uh, pozzans ratio of a different uh, aggregates or types of soil ano and so <coughs> So yun yung kailangan nating i-input saan? Dito sa formula na to. So as you can see, ito yun no. Yung yung mu, yung mu dyan, o sa ratio diyan. Ratio ratio yon ano. So alimbawa, yung ating uh, itong lupa na to is uh, sand pala, sand ano. So substitute natin dito na mu is for the o son sa uh, ratio for the sand ano? So 'yun lang yung uh, nadagdag dyan. so yung mga value of x y z and r and uh, the value of point load u is the same lang so all you have to do is to direct substitute those values ano including the value of the certain mu or certain poisson's ratio okay so dun sa sz walang poisson's ratio ano okay walang poisson's ratio and then sa sy So, <clears throat> halos same lang din siya doon sa ating S, uh, X. Kaya lang may pinagbago lang. Nagkabaligtad to sa halip na ZX. Uh, magiging uh, uh, XC, uh, magiging YZ. So, kailangan sa ulo hinto, ano? Sa ulo, sa ulo. Okay. Pero kailangan nyo din alam kung ano yung mga isa-substitute nyo dyan, ano? Kasi sa ulo nyo nga yung formula, kaya lang eh hindi nyo naman na lagyan, napunan ng tamang value, yung bawat variable dyan, ano, yan, <clears throat> okay, and then the value of R, so sinabi ko na ito kanina, so, X squared plus Y squared plus Z squared, and, ayun, yun yung mga, ah, uh, mga value, or mga stress, stresses natin, due to X, Y, and Z, ah, uh, When the soil is subjected or the ground surface is being subjected to a point load, any point load, ano, Q. Okay, kahit anong load yan, basta ganyan, ano. So, uh, using the Bosinus equation, so we can determine, we are able to determine the SZ, SX, and the SY. Okay, so yun. <coughs> so, <coughs> itong table na to, para doon sa NB natin, ano. Uh, if if uh hindi given or hindi uh, kailangan nating uh, gamitin itong formula na ito. ano. 'Yan. Yeah. <clears throat> And uh next uh is 5.2 uh vertical stress caused by a line load. Okay, this time line load naman. So when we say line load, so ang unit niyan is kilonewton per meter kaya nga line load ang tawag niya, isang linya. Okay? E isang linya. Okay? Ayan. So, as you can see in the figure, yun, so, Q na maliit, so, kilonewton per meter, line load. Okay? Line load. <clears throat> okay? When a line load of infinite length, okay, infinite length, so, continuous yan, having an intensity of Q kilonewton per meter acts on the surface of soil mass, so, the vertical stress or delta p okay so delta p ito yung sinasabi nating uh, change in vertical pressure dun sa ilalim ng lupa during this action okay kasi nung wala yan is may uh, merong pressure pa din dyan. alin yon yung, yung mismong binubuhat na lupa pero yung uh, nung dinagdag ito magkakaroon ng pagbabago sa pressure dito and that's why delta p yan delta p And this, uh, inside the soil mass, the vertical stress or the increase in pressure there is given by this formula. Ito yun. Okay, so saan nagmula yan? So, dito sa figure na to. Ayan. So, yung Z, yun yung depth nya. about dito sa point na yan. And then yung X, that is the distance from this. Okay. And, uh, yun. So, da dapat ay parallel. Ah, perpendicular. Perpendicular siya, ano, yung point na to. Perpendicular to this uh, plane. Okay? Dapat ganun, ano, hindi pwedeng nandito. Uh, Tapos, ang kinuha yung length ay ito. Ang depth ay ito. Tapos, ito ay nandun. Hindi. Dapat dito siya. And then, perpendicular. Okay? And perpendicular to the plane of action. Okay? So, that vertical stress is given by 2Q. So, 2 times Q, yung Q, ito. So, yun yung line load. And then, yung Z natin, yun yung depth. Depth of the point. Okay? And then, yung X, yun yung ano, layo. Layo. That is the perpendicular distance from the plane of action of the uh, line load Q. Okay? So, yun yung delta P. So, pag nagkita kayo ng problem na ganyan, ito lang yung gamitin nating formula. Then, makukuha na natin yung delta P Diyan, ano? Due to line load. Okay? And next is the vertical stress caused by a flexible, flexible strip load. Okay? When we say strip load, there is a finite width and infinite length. Okay? So, strip load siya. Kung kanina, ay line load lang pa ganyan. Line load lang siya. So, kilonewton per meter yon So, this time ay uh, ano na siya, parang naging uh, isang solid na na ganyan. Ayan. Yeah. Then, mag a -aksa. saan sa mag a -ak? Dun sa area. Okay. So, parang ganyan siya. Ayan. Yeah. Ganyan. And then, continuous yan. So, infinite width nga. And then, having a finite width. Ang finite width natin is yung B. So, constant yan. So, uh, hindi, hindi, hindi lalaki, hindi hahaba, hindi ikli. Ano? So, constant. Finite width. And then, infinite. So, hanggang saan umabot. Ano? And then, uh, same lang din dun sa line load. Dapat perpendicular ito. Okay? Dun sa ating uh, plane of action. Ano? Yan parang ganyan nangyari dyan yan. so 3D ano okay and uh, yung ating uh, line of uh, action natin is area sa area ano okay vertical stress caused by a flexible strip load so ayan siya so dapat kilopascal or per square per per area yung action niya ano so unlike dun sa line load ang line load is uh, linear sa isang linya lang nag-act. Okay? While uh, kapag ganito, so flexible strip load siya. So uh sense yan mag-act Doon sa area, sa area na ba? Area nito. Area. Ito yung binatin and ito yung infinite length. So yan. Yung area nito dito siya nag-act. Okay? And then the z is the depth of the point of the uh, target value natin. And this, the x, that is the perpendicular uh, distance, the smallest distance uh, perpendicularly to the line of uh, action ng, to the plane of action ng ating uh, tawag dito, ng ating uh, uh strip load. Ano? So, ito yung ating plane. So parang yan. Imagine nyo na lang. Yan yung plane. And dapat ay The smallest distance from this plane. So, yun yung magiging x natin. Ano? Yan. Okay? So, i-plot nyo lang. Ba, may problem na ganyan. I-plot nyo lang sa ganito. Alamin nyo lang yung value of c, yung lalim. And then, itong x. That is the smallest distance from the uh, plane of action natin. Ito. Yan. And ito yung magiging delta P. Yung delta P natin, that is also this, the increase in pressure dun sa ilalim. The increase in vertical stress due to this uh, strip load. Okay? So, <clears throat> so ito yung ating uh, formula. So, napakahaba din. Yung Q, so ito yung kilonewton, kilopascal. Okay? Over pi times arc tangent ng Z. So, ito yon Then, X And then yung b over 2, that is the finite width, yung b. Okay, z, yun din. So, wala namang nadagdag na bago dyan. Walang mu. Okay, so, yan. Okay, yan. So, sa ulohin nyo lang yung formula na yan and uh, direct input to this formula, all the values na na-analyze nyo, na-i-plot nyo saan? Dito sa figure na yan. And, uh, bibigyan na kayo ng sagot ng delta P dyan. Ano? Yan. And make sure na tayo ay naka-region. Uh, naka-region mode yung ating calculator. Okay? Kasi arctangent yan. So, meaning ay uh, angle lang hinahanap dyan. And since uh, dapat ay uh, natural number tayo, ay uh, delta P ang hanap. Di man angle eh. So, dapat ay naka-region tayo naka-region mode. Okay? Kasi kung hindi kayo naka-region mode, ay mali ang magiging sagot. Okay? Vertical stress caused by a rectangularly loaded area. Okay, when we say rectangularly loaded area, is, uh, limbawa, ito yung ating uh, point of action. So, rectangular siya. Yan. Yan. So, ano daw yung vertical stress caused by this uh, loaded? area, ano, so the increase in pressure below the corner of rectangular, so sa corner sa corner tayo ano, corner ng rectangular area, okay so ito yung definition the increase in vertical stress below the corner, so sa corner yan ha, of a rectangular area of width B and length L so magkaiba yung length nila, eh, rectangular nga, eh, ano, so B and length L So, yung kanya, the increase in vertical stress is given by this formula. So, delta P is QS or that is the uh, in kilopascal yan. Ano? Yan, yung, uh, yan yung stress or your pressure na idinagdag sa ibabaw ng ground surface natin. And this I sub C, that is the influence factor. Ano? Influence factor or influence coefficient. Ano? Okay, uh, kailangan muna nating malaman diyan pagkaganyan uh, rectangular area and uh, we are required to find the increase in vertical stress below the corner of a rectangular area no. So kailangan muna is find the value of m and n. Okay? So bakit? Kasi yan yung kailangan natin para dito sa influence factor. So bakit? Dahil yung influence factor yan is ito yung formula napakahaba ano pero may pattern naman siya kung paano sa ulohin okay may pattern naman siya and i hope na makukuha niya yung pattern ano so m and n so ano yung m natin so that is the ratio between the width natin yung d over uh depth yung lalim uh the depth of the point required ano point of required point required natin, ano, yung lalim, z. And the n, the value of n, that is the ratio of the length, yung mas mahaba, over z, yung depth, depth of the point required, ano. Yan. The value of i sub z can be obtained. So, ito na yun. Ito yung mahabang yan. Okay. 2mn, square root of mn squared, and again, Uh arctangentsyas so dapat ay 'yung ating cellphone or ah, cellphone calculator is in radian mode. Okay, radian mode. So <coughs> simple lang ano, simple lang para makuha lang itong ano itong delta P or the increase in pressure due to this uh, rectangular area loaded, loaded rectangular area. Kailangan itong formula na 'yan. So, QS times I sub C, or the influence factor, ano. You know? So, influence factor is makukuha using this formula, yung napakahaba. But, before that, kailangan nyo munang kunin yung value of M and N. So, para makuha yung M and N, B over Z, ang M, and L over Z, uh, yun yung ating N. Okay? So, as you notice, I... Uh, okay lang naman na magkabaligtad yung ating uh, M and N. Bakit? Commutative property tayo. As you can see, ano? So, M squared, kahit magkabaligtad dyan, ang bawa, uh, same lang din yung sagot, ano? Kahit magkabaligtad. Gaya nito, itong, uh, itong term na to. Itong 1, pwede mong doon ilagay. Okay? Itong value ng N, pwede dito. Itong value ng... Uh, uh, M, pwedeng maging value ng N commutative property sa algebra no? so same lang din yung magiging sagot kahit magkabaligtad yan okay so ito yung ating delta P dun sa corner ha sa corner ng ating uh, rectangular area okay and pwede din natin kunin yung mga value ng I sub C natin using this uh, diagram or figure ano so influence factor for ca for calculating the vertical stress increase under the corner of a rectangular uh, area loaded area no so yan okay so same lang din naman yung makukuha yung sagot when using this formula and same lang din dito ano so the vertical uh, axis natin yun yung value ng i sub c and yung horizontal yun yung value ng m And yung mga linya na yan, yung mga linya, line, yung mga line yan, nakikita nyo yan. Yan yung mga line noong ating N. N, ano? Okay, halimbawa, ang lumabas na, halimbawa, yung sakto dito na ano, yan. Ang lumabas na, na sagot nyo, for the value of M, okay, that is B over Z, ano, M, ay, uh, 1. Okay, habay natin one. And the value of n na nakuha nyo is uh, 0.4. Okay, this is 0.4. Ito yung line of 0.4. Tama? Ayan. And the point of intersection from here, dito, yun. So, yun. Uh, yung point na to ay merong 0.1 na ano, i sub c na value na yun. i sub c. Ito nga yun, oh. Okay, so yung lumabas na M mo doon sa formula ay 1 and then 0.4 naman yung N. So, yung line nito, yan yung line nung uh, N natin. Okay, yan yung line. And uh, trace nyo lang kung saan dito. Diba, ito yung point of intersection ng dalawa. Then may value for the I sub C or the influence factor. Okay, that is equivalent to 0.1. Okay, ganun lang magbasa ha yan ulit halimbawa ang value ng m is 1 so and the value of n is 0.4 so ang, ang ang linya para sa 0.4 is ito yan okay and then uh, ano yung intersection nitong dalawa so ito diba yan and then itrace trace niyo lang din sa kabilang ano yung value ng i sub c so 0.1 yung i sub c natin or pwede din naman na using this uh, already calculated na to for the value of i sub c natin. Ito yung baka, ito yung value of n natin. Ito. Yan. And the lapit-lapit na rin. Ano? Ito yung value ng m table. Value ng mga m natin. 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5. And the value of n, so pababa naman, So, and itong na mga nasa loob na to, yan, ito, yan yung value ng ating I sub C or the influence factor corresponding to the value of M and N na nakuha natin, na makukuha natin. Ano? So, alimbawa, example nga natin, yung value of M is 1 and the value of, uh, ano, is 0.4. So, tingnan natin kung parehas, ano. Okay, the value of M is 0.1. 0.1 na nakuha natin and the value of N is 0. Ah, uh, 4. So, approximately equivalent to 0.0168. 0.0168. Okay, yung I sub say natin. Okay? So, ayun. So, ah, uh, 0.0168. Ito yung ating I sub say. So, siguro ay hindi saktong dun tumama ito, no? Ayan. <coughs> so, parang uh, hindi, ah, uh, kasi 0.1, 0.2, 0.3, 0.4 So, 1 at 0.4 So, 1 at 0.4 Yung value ng M natin is 1 Uy, dito pala, sa kabila Ito pala yung 1 Uy, nagka-nadoaling tayo, no? So, M is 1 uh, And then, 0.4 So, ito Value of 0.4 natin, ayun For N And the M wa The, the uh, value of M is 1. Okay, 1 and 0.4. Then, i-trace natin kung nasaan ang magiging sagot. Ayun. So, that is 0.1013. One one so, itong mga value nga pala na to, ito ay nakuha using the, the, ano, the, uh, using the, uh, formula. Ito, using this formula, ano. Yung so, nawala yung ating pang Okay. Ano so, yung ating pangguhit. Okay. So, yan, So, nakuha lang yan using this formula. Pag ito kasi ang ginamit natin, saktang-sakta yan. Ano? Pero, since mahaba, so, since mahaba yung formula, is, uh, pwede na din gamitin to. So, depende sa exam, ano, kung i-give natin ito or hindi. Or, use this formula. Or, uh, use this uh, diagram, ano. Kaya lang, pag itong ginamit natin, kasi iba't iba tayo ng estimation, ano. Gaya nito, pag in natin, anong ba, dito pumatak. Ang basa natin doon is magkakaroon ng discrepancy, ano. Iba't iba ang ating pag-estimate, ano. Kasi hindi naman saktong-sakto dito sa 0.1, eh. no So, to be exact, you can use this formula. Or, para mas malapit sa exacto at accurate ano mas malapit sa or precise ay you can use this uh, table ano yan yung table na yan so dapat alam niyo lang kung paano bumasa so yung m natin ito yan yung mga value na yan and yung n ito yon so yung m is the ratio of uh, base of b over z and the n is the ratio of l over Z, ano. Yan. So, yung mga lumabas na value is, uh, i-connect-connect connect nila. Ano ba ba? Uh, lumabas na value for the value of M is 0.1. 0.1. And, the value for N is 0.1 also. Then, the value of I sub Z is this, 0.0047. And, that 0.0047 uh, could be obtained also using this uh, formula, ano. Mas accurate pa. Okay? Make sure lang na pag ginamit, nyo formula na to is naka-radian mode, ha? Naka-radian mode. Kasi pag nag-degree mode kayo, ay magkakamali, no? Okay. Now, how to solve? To solve the stress at point using equation 5.7. Okay? So, yung equation 5.7 naman na yan is... Uh, Related din dun sa ating the table and diagram natin. Ano? and divide the area into rectangle such that the point is at the corners of each rectangle. Ano halimbawa, may given sa atin na ganyan. Ito yung ating rectangular uh, loaded area. So we are requiring to find the uh, stress, the increase in, in stress uh, at a certain depth at point A. Okay, at point A. So, ang kailangan natin gawin is uh, hatiin natin yung ating uh, rectangular area into 4. Uh, kung saan mag, yung bawat corner mong apat na ito, yung apat na yan, ay coincided. Okay, or intersected. So, ito yon Okay, doon natin na uh, hatiin. Alam ba, sa point B naman, alam ba, point B, may given na point B. O, paano ang hati dyan? So, ahatiin nyo lang pa ganito. Yan. Dito yung uh, point of intersection nila. And you had to find all the uh, stress or the increase in vertical stress at this point, uh, at this corner of uh, different uh, rectangles na yan. Unahin natin to yan. Kunin mo using uh, uh, the formula. Yung 5.7. And also, kunin mo din to. Magkakaiba kasi yung lalabas sa sagot dyan. And ito, kunin mo din to. And ito, kunin mo din to. Then, pag a -add -add mo lang, yun na yung magiging stress at point B. Ano. Just like here, yung ginawa dito. Ano. So, the increase in, uh, in stress under point A. So, yan, nakikita nyo. Given yung mga dimension ng rectangular area. So, suppose that is required to solve the increase in pressure below point A. Yun, sinabi ko na kanina. Kunwari, kukunin daw natin at point A yung increase in pressure. Okay? In 4 meter by 6 meter putting. So, given, ano? The area can be divided into 4. So, yun, dinibide nya. Okay? Dinibide nya yung ating area. Ito yung total area, eh. So, dinibide nya into 4 para uh, na ang purpose ay magkaroon ng uh, ng mga rectangle, ano? ng mga rectangle na kung saan magko-coincide sa isang point. At yung isang point na yon yun yung point A na hinahanapan natin, ano, ng, uh, ng uh, pressure, increase in pressure. And the values, uh, the area can be divided into four. So, area 1, area 2, and area 3, and area 4, as you can see, ano. So, apat. Okay, the values of delta P, yeah, the values of delta P in corner of each area, so, of each area, is then uh, computed. Kung computing daw natin yung uh, the value of the uh, increase in pressure A due to this area. So, unang delta P yun. Delta P due to area 1. And, uh, kun, kunin ulit natin yung increase in pressure at point A due to this area 2. Okay, so delta P sub uh, A sub 2 yun. Okay, and kunin din natin ito uh the increase in pressure at a due to area 3 and area 4 okay may lalabas na delta pa 3 and delta pa 4 okay isum up lang natin yan lahat yun na yung magiging uh total uh, increase in pressure uh due to this area okay yun due to this total area. Okay, you know, the increase in pressure is the sum of delta P of each area. So, pagpa-plus-plusin lang natin yan, yung bawat delta P na nakuha natin. Ayan, No? Okay. Ah, uh, paano makukuha yan? So, using this uh, formula. Okay, yung pinilawanag ko kanina. Okay. So, yan. And the table, dapat marunong kayong bumasa ng table. Tinuro ko na, ano? So, you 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 need to find the value of n and n first okay to find the value of i sub z and after finding the value of i sub z or the influence factor then you can uh, substitute the value of i sub z in the in this uh formula dito sa delta P na yan. okay yung qs yan yung uh pressure na nag-aact doon sa ating uh, rectangular area ano doon sa ibabaw ng ating ground surface ano yung pressure na nag-a-act dyan. Okay, yan yung QSO So, in KPA yan, ano, in KPA yan, pag uh, metric. Okay. So, PSA, pag uh, pang square feet. no? So, increase, next, increase in pressure below the center of rectangular area. So, no, this time naman is a uh, uh, below the center. Of a rectangular area. Okay? So, the increase in vertical stress below the center of a rectangular area of width B and length L is given as ito yung formula ulit. Okay? So, delta P is given as QS. So, same lang din sa rectangular area, no? So, QS times the influence factor sub 4. O yung yun yung ginagamit na influence factor kapag sa gitna sa gitna ng uh, center of the di uh, area ang hinahanapan natin ng delta p okay yung delta p and uh required na dapat yung l is greater than or equal to b okay l is greater than hindi pwedeng mangyayari na l is less than to b kasi magko-conflict dun sa ating formula Okay, so given yung value ng B and given yung value ng L, okay, dapat yung si L ay mas malaki saan sa B. And hanapin natin yung value ng Z, uh, yung lalim nga. And there is an increase of uh, pressure or vertical stress dito sa point na to due to this uh, rectangular loaded area, ano, yan. So now, the increase in stress below the center rectangular area is given by this formula. So napakahaba ulit. So may value ng M and N dyan. Ano? But this time, ay M1 and N, N1 naman. Ano? And this I4, ito yung kailangan natin, I sub 4, kailangan natin para saan? Doon sa formula, doon sa taas. Ayun. Doon sa formula na yun. Okay, nasa taas na yan. Yung I sub So, uh, kailangan nyo munang kunin, again, yung M1 and N1. And then, yung maliit na B. Okay, yung maliit na B, that is the B over 2. Ano? Kasi dito, yung M1 kasi natin is L over maliit na B. And N1 is Z over maliit na B. Okay, and then, yung maliit na B na yun is yung kalahati ng base natin. Okay? Okay. And that base is uh, must be less than or equal to our length. Ano? Okay, dapat mas maliit yon, Okay? Or equal, at least equal. Okay, kasi magko-conflict siya pag uh, nagbago. kasi hindi, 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 hindi pwede yung commutative property dito. Ano? Pag nagkabaligtad itong value na to at saka nito, dito sa term na to, ay iba na yung sagot. Ano? So, magbabago na ng sagot. Unlike dun sa kanina, na kahit magbali-baligtad yung M at saka si N, is okay lang. Commutative property yun eh. but this time, ay hindi pwede. Ano? So, memorize this formula. So, napakahaba, no? Pero may pattern din naman yan. <clears throat> And then, make sure that our calculator is in uh, region mode. Okay? To find the correct value for the I sub 4. And then, After uh, finding the value of i sub 4, so substitute lang dito sa formula na to, then you can get the value of the increase in vertical pressure in uh, this uh, point. Ano? Yan, that is delta P. And uh, sometimes, para mas madali, ay natingin na lang saan. Kasi kung magtatay pa tayo ng magtatay pa tayo sa kalkyo ng ganito napakahaba ay ba well, nasa pil tayo kailangan nating makuha agad yung i sub 4. So kaya pwede naman gumamit tayo ng mga calculated na ano. So naka-table naka, naka na yung result. Ito namang mga value na to is also uh, coming from the formula. Ano yan yung mga value niyan. So ito yung mga value ng a sub 4 ano and this uh, ito itong mga numbers na yan yan yung m sub 1 natin okay and this value is ito yung n sub 1 okay kung ano kuha yung value ng n sub 1 is 1 and the value of n sub 1 is 0.2 then the value for i sub 4 is 0.9943 okay without using the formula na napakahaba sa taas uh, you can approximately substitute this value in to the our formula of delta p okay so yun so napakadali ano yun lang substitute lang ang madali ang lang ay mag sa ulo ano So next, uh, vertical stress caused by square and continuous footing. Okay, when we say square footing, ay b is equals to b. Yan. Ito yan okay and uh when uh uh continuous putting naman is ito uh, may constant and uh continuous the uh, continuous yeah putting continuous from the na so using this uh pressure isobars so one method to can be used is uh, using the pressure isobars based on the bosnian equation for square continuous footings used to find the pressures along the line or the section 1-1. section 1-1 ay ito. Yan. Yung gitna. 1-1. Ano? So, same with continuous uh, rectangular footing. 1-1. Ano yung stress diyan, yan? yung hinahanap dyan. Ano? Yan yung hinahanap. So, uh, uh, transverse section. Yan. Yan. Kita nyo. So, <clears throat> itong part na to, itong kalahati, yan, is 4 hour square footing. Okay? And itong kalahati nito is 4 hour continuous footing. Ano, na pag-analyze, ano. And then, having uh, the same B, so, meron silang parehas na B over 2. Kaya lang, itong part na to is mas mahaba. While ito ay uh, square lang ano square lang siya ngayon may magkaibang effect yung square putting uh, and uh, continuous putting doon sa ilalim ng lupa dito sa part na to ito yung continuous putting okay medyo mas malayo yung kanya uh, mga linya no okay and then dito sa part na to ito yung uh, di the, the stress diagram in in the square footing. Ano, medyo mas malapit naman siya dun sa ating neutral. Okay? So, given yung mga value ng bawat linya na yan, so, lahat ng tumama dito sa so mga point na yan, ang formula for the change in stress or the increase in pressure is 0.02Q. Okay? Same. So napakadali lang. Ano? Yun lang yung formula. So, kapag dito naman tumama, ano ba sa point na to tumama yan so the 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 increase in pressure at this point is 0.05 cube okay So, ngayon, paano natin malalaman kung dyan tumama? Kasi given yung coordinates niya, given yung coordinates niya, and, uh, limbawa, ang ating uh, b, ang ating B natin, ito ay, halimbawa, ay 2. Uh, uh two. Okay, 2. Kung 2 yan, and also yung ating, ano, 2 din, ano, 2 din. So, <clears throat> kung 2, <two>, so, <clears throat> i-divide lang natin yun ang, kung uh, i convert natin sa B, ano, 2 divide 2 uh, is equals to B. Ano? So, kung ano, bawa ay ang, ang, ang uh, point is uh, ang point na hinahanapan natin ng stress or the increasing pressure is at uh, 2, 2. O di papunta doon is uh, x-axis, diba, 2. And then pababa. At, uh, so, ito ay ano ha? 2, 0. Dito. Basta ito, itong 2 na to is yung x-axis and itong 2 na to yun yung, yung z-axis. Okay. Baguhin natin. Sabihin natin. 2, 0, uh, 2. So, yung yung x natin is 2 and then yung y is 0 and then yung z axis is 2 okay so pag ipinlat natin dito sa ilalim ng lupa ng yan yung 2 0 2 na yan is uh, in terms kasi yung coordinate niya is in terms of b okay in terms of b now yung 2 meters ano ba 2 meters ay uh, in terms of b siya So, meaning to say, the that is uh, equivalent to uh, 1B. Ano? 1B. Tama? 1B. Kung to, yung papuntang X, ano? 1B. Bakit? Dahil, dahil ang ating base is 2 meters. Okay? 2 meters. Kasi 2 meters na ito eh. Tama? Okay? So, to find the, uh, the uh, first coordinate is uh, uh, yung 2 meters na x coordinate na yan is equals to b kasi 2 meters to eh yung b also yung x coordinate is uh, 2 meters so, therefore yung kanyang kanyang equivalent is equivalent sa b okay therefore papunta dito galing dito sa gitna yun yung ating uh, equivalent na pagbasa dito sa di dito sa diagram na to no so sa x-axis yon ano and then yung y natin is also uh, di ba 2 com 0 2 and then also value value ng yung lalim is also 2 therefore yung kanyang uh, in terms of b yung value ng y axis natin yung z axis natin is also b ano therefore dito tatama tama ito yung b ano you know, b at ito yung 1b so dito tatama Okay, kung dyan tumama, ang kanyang stress stress at uh, uh, the increase in stress is equivalent to 0.1 Q. Okay, 0.1 Q. Yun na yun. Yun na yung delta P. Okay, 0.1 Q. Kapag dun sa coordinates na yun, ha? Okay, so ganun lang. So, kailangan lang ay uh since uh, in terms of 'b' yung ating uh diagram dapat i-convert natin yung yung uh, given coordinates into uh 'b' variable ano. Okay, and that 'b' is our base. Okay, yung base natin. So same lang din sa rectangular rectangular area no uh, or the continuous protein. Same lang din kaya lang ay may fixed uh, potential line. Okay? may fix. Ano ba, dito tumama yung ating coordinate for the uh, desired location dun sa ilalim ng uh, continuous rectangular uh, uh, loaded. Ano? Dito tumama. Therefore, yung kanyang uh, increase in pressure is 0.1 Q din. Ano? So, gaya ng example ko kanina, limbawa ay ito ay 4. Tapos ito naman ay 2. Okay? So, limbawa, kung 4 ito, ito naman ay 2. So, continuous naman, ano? So, kung, ibig sabihin, kung uh, ito ay 2, okay, balik tayo, 2, and then the desired uh, uh, point dun sa ilalim is, again, 2, 0, 2. Okay? So, 2 yung x, yung y ay 0 yung z is 2 okay and then i convert natin saan sa b sa b variable ano so yung ating uh, uh, b is equivalent to 2 so therefore uh yung uh, x axis na papuntang 2 is equals to b tama Ayan. And then ito yon dito ka titingin. Papunta doon. So, dito yung unang point. And then pababa naman, pababa dahil uh to din. So meaning uh bibilang ka din ng B. Ano? Bibilang ka din. So from this B and then ito yung unang B din. So dito tatama. Ano? So hindi sumakto. Hindi sumaktong sakto pero approximately ah uh, halos sakto dun sa ano no so you can use this uh, uh, formula for delta p at this line ano that is 0.2 q ano ba yung q yun yung uh, yung yung stress dito okay so yun lang yun so makikita natin yan ng mas mabuti at maliliwanagan tayo ng mas uh, more clearly uh, kapag in-apply natin sa problem solving ano so using uh using the pressure isobars uh compute the stress under under at this uh uh given coordinates sa ilalim, ano? Yan. So, yun. So, and then next uh method is using the approximate method for rectangular loads so pwedeng pwedeng rectangular to and din square ano So, ito ay approximate. Yung mga kanina is halos, uh, halos exact dapat yung magiging sagot dito. Ito namang uh, bago natin, itong approximate method is uh, approximate lang siya. Ika nga, from the word itself, approximate. Ano. So, given yung, yung ating Q, so ano yung Q? Concentrated load dun sa ating rectangular area. So, saan siya mag aact Dun sa centroid ng rectangle. So kung halimbawa ang binigay na pressure nito ay uh, nitong ating uh, uh abaw, may puting dyan. So kailangan natin kunin yung uh, tapos ang given na ang given is in kilopascal in kilopascal halimbawa nag-act lahat dyan sa area na yan. So we have to divide or multiply Uh, the value of that uh, pressure into the into the into this area. Okay, kailangan nating i-concentrate dun sa loo, sa gitna. So para ma-concentrate sa gitna, baba ito ay uh, ang, uh, ang ang mag-aact sa area na to is uh, 1 kN per meter per square meter kasi uh, per area ang ipinag, uh, pinag uh, pinag-aakan di ba? So, to concentrate the, the force, yung puwersa doon sa gitna, doon sa centroid, yan, para maging Q, ito. So, we have to multiply this into the area uh, of action, ano, that is B times L. Okay, so multiply natin sa B times L, then we will get the value for Q. So, yun lang yun. So, the value of Q, kasi yun yung kailangan sa formula, o, oh, ayan o, oh, Q dapat So, kung given is in kilopascal, we have to multiply the the given value into the area of contact. No, the area of contact is this b and l. Okay, b times l. And then uh the approximate increase in the vertical stress is given by this formula, Q or the concentrated uh, load at the center of the rectangular area over the over the area nito. Yan. Itong area nito. Dito sa ilalim. Okay, dyan, dyan nga naka, ano, ano, naka-divide, ano. So, B plus Z, ito yung B plus Z natin. And, uh, yung b, uh, L plus Z naman, ito. So, multiply natin yung dalawa, ito yung area na mag-a-act yung ating Q. Okay, yung Z natin, that is the depth depth of, ah, uh, point of required, ano, point required. Point that is being required, ano, z, yun yung lalim. Pamula doon sa ating putting, doon sa ating, ah, uh, line, ah, uh, ah, uh, point of, ano, ah, uh, action doon sa ground, ano. Yan. So, ito yung formula. Okay. So, z, yun yung lalim. Lalim. So, approximate method lang naman to, ano approximate method so substitution lang doon dun sa value na yun. then we will get the approximate value of delta p at this uh, point ano at this plane at this plane na ano, yan <coughs> and now the vertical stress at the center of the uniformly loaded uh, circular area so so kung kanina ito ay uniformly loaded uh, rectangular area approximate method then So, dito naman ay uh, circular naman. Load per unit area. Okay. So, yung uh, bilog. Bilog, ano. You know, and then, given yung radius and yung lalim of point of required, yung lalim depth of the required uh, value. Okay. Due to this uh, circular loaded area, ay uh, magkakaroon ng increase in pressure at this point. And that delta P uh, is given by this uh, formula. Ito. Okay, ito yung formula naman kapag bilog. Okay, kapag bilog. And this term, itong term na to is our i sub 5. Okay, kung kanina i sub 4, yun yung sa center ng ating rectangular loaded area. Ito naman i sub 5 kapag bilog. Okay, kapag bilog or circular yung ating loaded area. Okay, so sa ulohin ulit ito. And kapag nags, nasa ulo, so you can base the value of I sub 5 into this. Ayan, itong table na yan. So, kailangan nyo munang kunin yung Z and R. Yung ratio ng Z and R. And then halimbawa, nakuha nyo yung uh, na ratio ng Z and R is 0.02. Then the value of I sub 5 for the circular loaded area is 0.999999. So ito yung sa substitute natin doon sa formula natin para makuha yung ating delta P for a rectangular or for a circular loaded area. So napakadali lang ano. So magbe-base lang kayo sa ano sa formula sa table. Kung ayon ayaw niyo naman gamitin tong table na to, you can use directly this okay yun din yung magiging sagot for the isob 5 ano yun din yan, same lang din kaya lang nag provide tayo ng table is para mas mabilis yung ating pagkocompute compute na ano? so pero pag sa exam is indicated use this table use the the isobar the pressure isobar use the formula for this uh, situation o ano? naman siya ano So, next is the influence chart for vertical pressure. So, yan na. So, pag sinabing influence chart is, eh uh, dyan tayo nakabase sa chart na yan. Ano, yung chart na yan, ito yan. Yung chart. Okay. So, and uh, sino bang nag-ano nag, uh, gawa si Newmark in 1942 presented an influence chart based on Bosnesk. So, yung kanyang sinyo, Mark, ay gumawa ng influence chart and naka-base lang din naman siya dun sa ating Bosinesque theory. So, meaning to say, uh, almost uh, talagang yung magiging sagot nyo using the Bosinesque equation is also approximately near dun sa magiging sagot kapag ito yung ginamit nating method using the influence chart. Ano? Okay. And uh, that can be used to determine the vertical pressure at any point at any point ha, below and uniformly loaded okay uniformly lang ha uniformly loaded flexible area of any shape kahit anong shape basta uniformly loaded ano okay And uh, this chart is based on the equation 5.12. The influence value of the chart is 1 over 10. What is the influence value? 1 over n. Okay? Ito yung influence value. 1 over n. So, 0.005. And that influence value, 0.005, ito yon Okay, ito yon Yan, yun yung I. Maliit na I. Hindi siya hydraulic gradient, ha? Okay. ah uh, kapag nandito tayo sa mga delta P, yung maliit na I na yan, yun ay, uh, yun yung ating, ah uh, uh, ang tawag dito. Yan, influence value. No, And that is constant. Ano, 0 0 0.05, 0.005 na agad yan. Then the value of Q, ito yung uh, pressure na pinoprovide ng uh, rectangular or any shape or any uniformly loaded shape. Ano? And then yung N, ayan. Yung N, yan yung ating, uh, where N is equal to the number of the elements. Okay, yung elements natin kasi, ito yan, mga elements. Yan. Uh, ito, mga elements yan. Yung mga element, element 1, element 2, element 3. So, madaming element. Ngayon, kung bibilangin mo yan, element na yan, ay uh, 200 yan. Kung bibilangin nyo, ano? 200 yan, kung bibilangin nyo. Okay? Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 Okay, 20 Yung sa unang layer pa lang Ay paano yung padalwang layer Ilang layer yan? 1, 2, 3, 4, 5, uh, 6, 7, 8, 9, 10 So meron tayong 10 layer Okay Na to, tag to 200 Ah, tag babente Okay, so 20 times 10 is correct 200 elements ang meron dyan. And that 200 elements uh, will give an influence value factor 1 over n so 1 over 20 eh, uh 1 over 200 is equivalent to 0.005. 0.005 ano. So yan yung yung 0.005 na yan, yan yung influence factor natin ano na i-apply natin dito sa delta p of any uh, uniformly loaded uh, uh, shape ano any shape so yun yung 0.005 to 0.005 yan na yun and then the value of q yan yung uh, stress uh, na ibinibigay nung no nung, nung uh, ano ba foundation ganun and then the value of n yan yung uh, yan yung number of n kung saan uh, nasakop noong ating uh, pan foundation or any rectangular or any shape loaded area kasi yung uh, ang, ga ang, ang gagawin kasi natin dito ilalagay natin yung alin ba rectangular area determine the di di anong ba rectangular areas siya ito having a base b and uh l determine the the stress at the center okay determine at the, uh, the stress at the center of this uh, <coughs> rectangular loaded area. Ngayon, ang gagawin natin, ilalagay siya natin dito. Yan, ilalagay siya natin dito na kung saan yung magiging yung hinahanapan ng stress, yun yung magiging gitna. <coughs> Doon natin itututok sa gitna nung, uh, nung diagram na to. Okay? And then bibilangin natin lahat ng kung ilan, kung ilang element yung yung nasakop nun 1 2 3 4 bibilangin natin lahat. And then kung ilan yung element na yon, yun na yung number of n. Okay? yun yung number of n na nasakop ng uh, rectangular area na yon. Ano? Rectangular uniformly load area. Okay? Halimbawa naman ay ang um, <coughs> ang target natin ay the stress at this point of this rectangular area. So, ang gagawin natin, itututok natin itong itong point na to doon. Doon sa gitna ulit. So, then, i-flat lang natin yung ating plan nito. Yan, yan. And then, bibilangin ulit natin yung element na nasakop noon. 1, 2, 3, 4, 5. And then, yung mga, ito, yung mga maliliit na yan, kayo na lang bahalang mag, ah, uh, mag, uh, ano, mag, ah, uh, mag-percentage, uh, ano, kung ilang percentage yung, uh, ano, <clears throat> nasakop niya, and then, sum lahat, i-total lahat ng nasakop na element, and then, yun na, yun na yung value ng n. Ano? Okay, yung yun, nakuha na yung value ng n, may value ng q, and then yung i, 0.005, then, you can get the value of the increase in pressure at the desired point uh, at a certain depth. Ano? And then the value of uh, paano mag-plot nga pala paano kasi kailangan natin ng kailangan natin na naka ano, naka naka-scale ano and then ang basehan natin ng scale is ito yan itong nasa babang to kung ang sukat niya dito is halimbawa is uh, <clears throat> sinukat niyo ng ruler at ang nasukat nyo is 2 cm 2 cm. So, 1 cm, 2 cm. So, 2 cm yan. 2 cm. And then, yung ating ipa-plot na rectangular area is uh, 2 cm de ah, uh, Oo nga. Uh, 2 cm din. ano <coughs> ba? Diba? 4, 4 cm. Sabihin natin 4 cm. And ito ay 4 cm din. So, square. Sabihin natin square. Kasi any, any shape, di ba? So, 4 and 4. Okay. <coughs> so, kung ipa-plot natin itong 4, 4 meters na yan, 4 meters. Okay. And <coughs> dapat yung, uh, yung ating, yung length nito is equivalent to the B. Ano? Okay. Equivalent. Ito, oh. Okay. So, basahin natin, ha. So, ito, you know, yung number 2. Plot the plan of the loaded area with scale of Z equal to the uh, equal uh, scale of z equal to the unit kung ano yung lalim ano halimbawa ang lalim na hinahanapan natin ano ba ito yung rectangular ah ano ba yung square na nga na 4 at binating natin 4 nga 4 and 4 ito and then ang hinahanapan natin doon sa gitna is ang lalim niya is at 2 uh, meters below 2 meters below. Ano yung change in pressure dyan or the increase in pressure dun sa ilalim ng rectangular area na yan at the center. Okay? At the center. So, 2 meters below. Yung 2 meters na yan, ito daw yung magiging uh, value. Ano? That 2 meters is ito na yan. Yun yung scale. Ano? And then, pag sinukat natin ito, at hanbaw, lumabas na 2 cm. So, meaning to say, the, the scale is uh, uh 2 cm is equivalent to map sama pa 2 cm in map and then sa actual is 2 meters. meaning, pag ipinilat nyo dito yung 2 meters, 2 meters na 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 ano ba 4 meters naman. Ano ba 2 meters na lang. Gawin na natin 2 meters yung kanyang kanyang uh, length. So kung 2 meters dapat pag, sin pag natin dito, eh, susukat ka ng 2 cm. Okay, 2 cm. 2 cm. And then, 2 cm din to. Then, nasa gitna. Okay? 2 cm. Okay, ganun mag -ano, ha, yung scale. Kung consider natin yung scale. Okay? <clears throat> Kung 2 cm, ang, bawa, ang lalim is 2 cm, So and also the the base or the length of the sides of the rectangle or the square of the square uh loaded area is also 2 meters. So meaning to say kung kung 2 meters ito sa sa actual and 2 cm sa mapa. So yan yung mapa natin, map. So meaning pag ipinlat natin yung base dito ng uh, or the length of the uh, square is, uh, consider natin yung scale natin, ano, 2 meters is equals to 2 cm. Okay, kung 2, C, kung 2 meters ito, ay di, kuha ka ng ruler, sukat ka ng 2 cm. That would be equal to uh, 2 meters also, in actual. Okay? So, yun. So, yun yung ating kung paano ipa-plot, ha? Kasi hindi natin alam kung uh, gaano kahaba. Kasi, ah uh, importante dito yung scale. Ano, bakit importante? Kasi kailangan nating malaman kung ilan ba talaga yung nasakop na mga element nitong rectangular uh, square putting natin o square area, loaded area or any any shape. Ano, kailangan nating malaman, ano? Okay, kailangan nating i-consider yung ating scale. Okay? Yan. Yeah. <clears throat> Okay, so the procedure for obtaining the value of n, ayan, balikan natin. So determine the the depth of z below the loaded area where the stress increase is desired. So yun yung sinasabi ko, ano? Yun yung sinasabi ko. Halimbawa, ay, uh, yun na nga, uh, square. And determine natin kung gaano kalalim yung value ng z. And plot the plan of the loaded area with the scale of z. So yun yung uh, scale natin equal to the unit of uh, length of AB of the chart. Okay? Kung 2 meters yung lalim, 2 meters yung lalim, 2 meters din to, itong mahabang ito. And then kung sinukat natin at itong length na ito is 2 cm, therefore the the scale is uh, map is to actual ano, sa mapa is 2 cm and that is equivalent to uh, 2, cm, 2 uh, cm 2, 2 meters in actual. Ano? 2 cm sa mapa, 2 meters sa actual. Ano? Ayan. <coughs> so, ganun lang, ha? And, uh, so, gaya ito if the depth is 4 meters, o 4 meters, then AB is 4 meters then Okay? Kung 4 meters yan, ano ba naman? Ano Kung 4 meters, ang depth, 4 meters, and then ang sukat natin is 2 cm lang, 2 cm lang nung sinukat natin sa mapa. Okay, so therefore yung 4 meters, uh, 4 meters, uh, that is equivalent to 2 cm in actual, in, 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 in map. Ano? So meaning, pag ipa-plot natin dito yung length na 4, 4 meters, kailangan nating uh, uh i-multiply multiply yung ano ba, 4 meters, multiply natin ng uh, <coughs> 2 cm over 4 meters. So, meaning ay uh, <coughs> basta i-convert -co natin, ano, <coughs> gagamitin natin yung ratio. So, ganito, alimbawa, 4, 4 meters is to 2 cm that is equivalent to uh, ito yung value ng alimbawa, ang given na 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 base is 4 meters then so 4 meters over x. Okay, ano yung value niyan? Ano? So, kailangan nating uh, <coughs> tama. Ganon din sa kanina. So, therefore, susukat ka ng 2cm. Ano? So, cancel out to eh. So, therefore, yung x natin, uh, kailangan natin ng sukat na, sukat na ruler. Sukat ka ng 2cm. Yung 2 cm na yon, that is also equivalent to 4 meters sa actual. Okay? So, yun. So, sa problem, mas malilinawan tayo yun. So, place the plan on the influence chart in a manner such that the point below which the stress is required is located at the center of the chart. Yun yung sinasabi ko kanina. No? So, alimbawa, uh, ang kailangan natin, hamba, rectangular uh, area siya o square, kailangan natin uh, yung sa gitna, ipi-place natin yung sa gitna. Okay? How about naman kapag ang kailangan is sa tabi, sa corner? O, di ipi-place natin eh dito sa gitna. Okay? Sa corner na mag, mag, magko-coincide yung sa gitna ng ating chart. Okay, halimbawa naman, sa kalahati. Dito, dito, sa part na to. O, di ipi-place natin dito yon Okay? yon ganun lang. Ano? And count the number of elements of the chart enclosed by the plan of the loaded area. If the certain segments are not fully covered, you can estimate that what, what fraction is covered. Ayun. Yun ang sasabi. Halimbawa, ang naiplot nyo is uh, ganyan. O, bibilangin nyo ngayon kung ilan yung, kung ilan ito. 1, 2, 3, 4, 5. And then yung mga maliliit na ito, yan, na hindi nabuo yung isang element is kaya nang bahalang mag-estimate yung ilang fraksyon, kung 1 third o 25 percent okay, or 0.3 uh, ganon, okay so, and then, isa sum up ngayon, yung nabilang yung number of n na yun, and then yun yung ah uh, is substitute natin dito sa formula na to okay, then finally, you can find or determine the value of the increase in pressure at a certain point below okay yan so yon uh, next uh, is uh, for the next video please